Magandang araw sa inyo mga kasabong at welcome back ulit dito sa ating Logis Sisiw Academy. So ang pag-uusapan natin ngayong araw na to is all about early ranging. Ano nga ba ang disadvantage ng maagang pagpapalabas o pagpapagala ng mga sisiw? So before we proceed to our topic, ipapakita ko mo sa inyo, nandito tayo ngayon sa loob ng range area, ipapakita ko sa inyo mga alaga natin sisiw. So they are about one week old at nakagala na. So ito, nasa labas sila. Katatapos lang ng ulan, ano, bigla na namang uminit. Kasi this is an off-season breed. This is an off-season breed ng mga papuro natin, ng na mga anak ng mga imported. Kasi nga, kumbaga, I have to maximize yung capacity ng mga imported na mag-produce. Kasi you may never know, baka madisgrasya sila. And alam naman natin kung gaano kamahal mag-import ng mga manok. So ito sila. 'Yan. So ito na napakasimple ng brooder natin. So dito yung mga sisow natin. So nakagala sila ngayon at uh, one week old gumagala na sila. Gumagala na sila kasi early ranging sila. Pinapalabas natin sila 3 days old pa lang. 3 days old nasa lupa na sila gumagala na nakalabas na kasi 1 to 3 days nasa loob sila ng brooder muna. Na ang paligid is uh, plastic or transparent para makita nila yung environment nila, ma-scan nila, ma-activate agad ang hunting abilities nila. So makita nila ang predator, ma-recognize nila ang ulan, ma-recognize ang init, ma-recognize ang dilim, ma-recognize ang umaga. Kasi importante sa mga ibon ang ganyang klase ng recognition or adaptation. So ngayon, sa experience ko, ang magandang na idudulot ng early ranging is, unang-una matibay sila. Kasi, maga silang nakakapag-adapt sa environment nila. Maga nilang natututunan ng environment nila, maga nakakapag-develop ng protective mechanism ang katawan nila para sa survival nila. So ito, makikita ano? nyo. Andito sila nakatago. Ayun, takbuhan sila. So, ayan. So, yun ang advantages ng uh, early, early ranging. Nasabi ko nga sa inyo, nakakapag-adapt ka agad sila. nare-recognize silang predator nare-recognize nila ang ulan, nare-recognize nila ang init. Kasi pag maulan, sa jungle, yung mga ibon, hindi nagtutunaw yan kasi nag-iipon ng pagkain sa katawan at energy, kinukonserve nila ang pagkain dahil alam nilang mahirap maghanap ng pagkain pag umulan. Dito sa range area natin na ganito, sa early ranging natin, natututunan nila yon. Pangalawa, napansin ko, ano, pag lumaki sila, yun ang tinatawag natin pencil feet. an liliit ng bias, ang liliit ng paa, pero malalakas. Yung ligaments nila perfectly developed, maliliit ang tuhod, so pag pumalo, largado ang paa. Pag pumalo, largado ang paa. So yun ang napansin ko sa pagpapalaki sa early ranging. Uh, unlike dati na naggumagamit ako ng brooder na tinatago ko sila at inilalabas ko lang sila for a certain, uh, say for instance, 2 months na sa ko ilalabas, napansin ko, malalapad ang katawan, malalaki ang tuhod. Kasi nga, hindi sila gaano nakakagala, hindi sila gaano, nakakapaglakad, hindi nakakapagkahig, hindi na-exercise ang katawan. Pangalawa, hindi gaano nare ang predator. Kasi hindi naman nila alam yan eh. So pag, pag dinakot ng uwak, kuha na kagad. Samantalang pag early ranging, malayo pa lang ang uwak or kung ano predator sa taas, nakikita na nila. Which is, nagagamit din nila sa laban. Pag lumipad ang kalaban, nakikita nila, sinusundan nila sa taas ng mata. Kasi nga, alam na nila may predator sa ganung atmosphere. So, nagagamit nila sa laban yung early training. Tapos, uh, yun nga, yung balance and speed nila, medyo maganda ang development. Maganda ang development. Kaya, kumbaga, uh, dito sa akin, I really use this kind of system from the very beginning except sa off season except sa off season kasi sa off season talagang kailangan magtago ka ng sisiw otherwise mauubos yan kung tatamaan ka ng dalawa tatlong linggong ulan pero so far sa ngayon magandaraman uh, maganda naman ang ang development itong mga off season natin so pag gala lang sila dito sa range area kagaya nga nang sinabi ko sa inyo uh, I'm really happy makikita ko napaka fluffy ng katawan nila, napaka fluffy ng balahibo, bilog na bilog ang katawan, walang mga malnourish, walang mga bagsak ang pakpak, walang mga payat ang paa. So, kumbaga, maayos ang development, maayos ang pagkakaalaga sa kanila ng tao natin. Pero we are very monitor, we are close, uh, we, are, monitoring them very closely, lalo pa ganitong off-season. So, anyway, yun lang guys, I hope nakatulong ako sa inyo ano, sa sa pagbablog natin na to, sa video natin na to ng mga advantages ng early ranging. Advantages ng early ranging. Kasi uh, yun nga, nakita ko rin dati pag itinago ko ang manok, ginamit ginawa binilagay ko sa brooder, tapos after one month saka ko ilalabas, nagkakasakit kaagad sila. Nagkakasakit, sinisipon kasi nga hindi sila sanay sa environment, hindi sila, sila sanay sa klima sa labas. So parang baguhan sa kanila ang klima sa labas kasi ang klima sa loob lagi silang warm, lagi mainit kasi may ilaw, laging may pagkain. Samantalang dito kompetisyon, kailangan mong magpagod, kailangan mong tumakbo para makakuha ka ng anay, para makakuha ka ng protina, para makakuha ka ng mga grasshopper o anumang klaseng pagkain na hinahanting hinahabol or hinuhukay. Doon sa brooder, Nakabantay lang sila sa pagkain na may ilaw 24 7 Dito, paggabi, walang ilaw Sarado lahat, tulog lahat So, ma fasting sila Kinabukasan, mahapdi ma ang sikmura nila Gutom sila Tatakbo na naman sila para maghanap ng pagkain So, very natural ang behavior nila Very natural ang instinct nila So, yun lang guys Thank you very much